Yo, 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 it's Ride Life Moto once again. So ito yung first ride natin sa 2021, no? So matagal din hindi ako nakagawa ng content sa YouTube natin, sa YouTube channel natin, dahil nasira tong camera natin, ha. Thanks pala sa memory.ph sa paggawa ng GoPro, no? Nabasag kasi yung lens nito eh. Nahulog ko. Ang tanga. Yung pupuntahan natin is sa may Umingan, no? Umingan Mini Chocolate Hills. And diretso tayong sa may Maliko. Pero ang alam ko sinarado yun eh. Last week nag-post sila, sarado. Pero try natin pumunta, diba? Baka pwedeng makalusot. So gear up na, guys. So take off na kami. Inintay pa namin si Vice. 6 AM na. Yung meet up 4 AM, tapos take off sana is 5 AM. Scam. Filipino time. So let's go. Ano pang hinihintay natin? Good morning. Puta, ang lamig. Kasing lamig ng jowa mo. Nandito na tayo sa may Villasis, papuntang Rosales, then Balungaw. So hindi pa kami nag-aalmusal. Yun, no? Yung Mount Balungaw, dun tayo pupunta. Nakikita nyo yun? Bruh. So stop over muna kami dito sa may McDo. Siguro mag-aalmusal pa. So take off na kami. Ha? Yung hot spring. Dire-diretso lang naman eh. Dire-diretso lang ba yan? Oo. Makikita mo dang video. Let's go. Actually hindi ko pa napupuntahan yung Mount Balungaw eh. Hindi ko alam kung yung sinasabi nilang hot spring. Kung sa hot spring nakapunta na ako. So nandito na tayo sa may Balungaw. So hanapin natin yung Mount Balungaw dito. Kaliwa ay kanan. Mount Balungaw. Balungaw Hot Spring Resort. Dito siguro yun. Pero napuntahan ko na to eh. Pero matagal na, mga 2016. Really, nigga? Diretso lang naman to eh.
Yes, let's go. Putik, kaso wala na akong gasolina. Pagkatapos natin dito sa may Umingan tayo, diretso tayong Umingan. Oops, medyo mabuhangin yung daan sa may pakurba, delikado. Nagbanking ka, wala, sayad ka. Daming mga buhangin na nagkalat. Sige, ahon pa. Parang gusto ko din magbike ah. Sabi nila dating parang patay na bulkan. Medyo steep din yung dito dan dito. Malabagyo. Kape muna tayo dito. So dito yung Mount Balungaw. Papasok din. Sarado balo. Oh. Sarado ang sarado. Kape muna tayo. Buti may dito sa taas. Lugaw with siumay. Dili ka tanay. Itang like na. Itang neros to man. Kala nagkatilay. Kadalon. Kain muna tayo. Parang mga tarong lang yun, manlaluwag. Manlaluwag. Umingan. So dito pala yung Mount Balungaw. Dito sa taas na mismo. Parang volcano, inactive volcano siya. Kaya may hot spring. So nandito na tayo sa bayan ng Umingan. Tanungin natin kung saan yung ayun, dun. Chocolate Hills ng Umingan. Papasok na tayo, pakyat tayo dun sa may sa may mini Chocolate Hills dito sa Umingan. Kitang kita nyo yung mga bundok ng Biskaya. Magkano daw? Magkano yung so may entrance fee, bahala na kung ilan ang ibibigay mo. Kahit 5 piso pero bigyan na naman ng 20. Ilang motor yung sarang pumasok doon? Kunyari makikisi-CR si Founder Balang din. Uy, hindi talaga ako. Ay, yun pala umikot na. Hindi talaga ako. Dapat ganun din ginawa. 10 pesos yung entrance fee. Apo.
Magkakasama pa kami, Timaanag. Team Anag. Timaanag. Sama-sama. Sa akin, kami. Hindi na tayo galalasik. doon. Mamaya na. thank you. Wait. Ay, yun oh. Nice. Thank you. Ako ay. Sige. Mas malaki ito sa'yo. Bye. Bye. Kaya na. Ride mo to? Yan ah. Ay, nagkakanahulog na. Ayaw nyo? No. Ay, talaga. Yun, thank you very much. Pag ako nawalan check. Dali. Tapos na ata. Yan. Thank you. Check. Tingin ako. Thank you. Ha? Lokomoto. Thank you. Tigay ay. Libre. Ang pula mo las eh. Ang magkano? Nga pula. Magkano? Pula mo sika. 500 na daw ulit. Ito pa rin sa akin. Ang pula. Niman. So tapos na tayo dun sa may sa may Balungaw. Tapos na din dito sa may Umingan Chocolate Hills. Ngayon pinag-iisipan namin kung tutuloy ba kami dun sa may Maliko, sa may San Nicolas, kasi baka sarado may mga checkpoint dun. So baka didiretso na kami sa may season. Sa may season na lang ulit. Sa may New Zealand ng season. So mahirap tong walang plano yung rides eh. Pero ang plano namin talaga is pala Union. Kaya lang yun nga, baka kailangan ng mga papers, mga travel pass. Baka hindi makasama yung ibang member ng grupo, ibang tropa, baka hindi makasama dahil nga maraming mga hahanaping mga papers, travel pass, ganon. Dito na lang sa Pangasinan, dito sa may bandang east ng Pangasinan. So papunta kaming ngayon, baka diretso na kaming New Zealand sa may season
Season Pangasinan. Kanina sa may Balungaw, akala ko dito sa kakain muna kami dito sa may season bago mag-proceed sa New Zealand. Sino ba yung nasa harapan? Bakbak lang bakbak. Kain muna tayo. Sarado ang New Zealand of season. Ano, uwian na. Uwian. Sarado eh. So ayun guys, papasok sana kami sa may Manawag Church, kaso ang haba ng pila. So nag-decide kami na umuwi na lang, no. Napaka epic feel yung natin, ride natin, dahil close yung mga tourist destination dito sa Pangasinan. Iilan lang, nagkataon lang na may isang bukas na napuntahan natin yun sa may Umingan Mini Chocolate Hills. So yun lang, parang lang, nag-chill ride lang. Chill. Kaso yung mga kasama ko puro bakbak eh. So hanggang dito na lang guys. See you on the next ride. Ride safe. Woo!